Yo, what's up mga kaigsuunan? So panibagong araw naman, so panibagong video na naman mga kaigsuunan. So ngayon ang gwapo na pormahan natin mga kaigsuunan kasi pupunta tayo ng Tagbilaran mga kaigsuunan kasi malapit ang Pasko. Magpalit tayo ng mga regalo para sa exchanging gift mga kaigsuunan. So nandito na ako sa Tagbilaran mga kaigsuunan. Sobrang traffic dito mga kaigsuunan kaya bumaba na lang ako para magbaklay na lang ako papunta sa destination ko. Tumitingin ako sa mga palibot mga kaigsuunan kasi sobrang nagugusla na ako. Kaya nakita ko itong manginasal mga kaigsuunan kaya pinasok ko agad mga kaigsuunan. Pagpasok ko mga kaigsuunan, so nalilibog ako mga kaigsuunan kasi ang daming mga pagkain mga kaigsuunan. Nalilibog ako ano ang bibilhin ko. Napakalami talaga mga pagkain dito mga kaigsuunan. Oh. Nagpo-promo yan sila mga kaigsuunan. So ayan, nahuman ako mag-order mga kaigsuunan kaya umakyat na ako sa second floor. So ayan, dumating na yung order ko mga kaigsuunan. So it's time to hab-hab na mga kaigsuunan. So ayan mga kaigsuunan, sinugdan ko na magmikos-mikos mga kaigsuunan. So nakalimutan ko mag-kutsara kaya kinamakamot ko lang mga kaigsuunan para madali tayo matapos kumain. Sobrang laki ng paa ng ostrich mga kaigsuunan kaya kinupus-pusmit ko lang ito mga kaigsuunan. So nakalimutan ko magsasawal mga kaigsuunan kaya nilagyan ko ng toyo at saka pula na suka mga kaigsuunan. At saka hindi mawala yung mga buong na maliit mga kaigsuunan. Yan, piso yan kaigsuunan. So ayan, kain tayo mga kaigsuunan. Sobrang lami talaga ang mga pagkain dito mga kaigsuunan. No? So ano ba yung hinihintay nyo? So punta na kayo dito sa Mang Inasal. Nag-promo sila ngayon mga kaigsuunan. No? Hili na kayo dito. Sobrang sarap mga pagkain dito. At saka sobrang laki ng paa ng ostrich mga kaigsuunan. No? So ayan, gikuskus ko na yung paa ng ostrich mga kaigsuunan o pinunlob ko sa sawsaw mga kaigsuunan. Hindi ako nakatiis mga kaigsuunan kaya kinikit-kit ko na lang ito mga kaigsuunan para madali tayo mabusog mga kaigsuunan. Sobrang lamit talaga mga kaigsuunan. Inulan ko ng ST kasi sobrang natutukan ako mga kaigsuunan. Sobrang laki ng paa ng ostrich mga kaigsuunan. Ayan na, malapit ang muhurot mga kaigsuunan. So kunting tiis silang mga kaigsuunan. No? Nagkit-kit ko ng maayo mga kaigsuunan. Ayan lagok to ang agi mga kaigsuunan. Kilukon ko to mga kaigsuunan kasi sobrang sayang mga kaigsuunan. So ayan, tapos na mga kaigsuunan, natilok na. So itong halaw-halaw naman atilawan natin mga kaigsuunan. No? Sobrang bugnaw mga kaigsuunan, parang relasyon nyo mga kaigsuunan. No? So ayan, ubos na lahat mga kaigsuunan. Sobrang sarap talaga. Sobrang ihi-ihi na ako mga kaigsuunan kaya nangihi na lang ako. Ayan sisirit ang agi Sobrang init talaga ng adlaw mga kaigsuunan kaya sinuot ko tong antipara mga kaigsuunan para lalo akong gumagwapo mga kaigsuunan ba. So ayan, pagalagala na yung amigo nga gwapo mga kaigsuunan. No? So andito na tayo sa Pop Clouds Beef Shop mga kaigsuunan. So magpalit tayo ng glass, yung tangki sa beef ba. Nabasag kasi yung glass ng beef ko kaya pinalitan ko ng bago. Ayan. Tapos na mga kaigsuunan kaya nilagyan na ng juice mga kaigsuunan. Testingan ko mga kaigsuunan kung umusok ba. Wala, ingal brutong bakbo sa panahon. Sobrang kapal ang usok, maubo tayo nito. Hala, gaso-asong bakboy. Ayan, punta naman tayo sa Alturas Mall mga kaigsuunan. Sobrang daming tao mga kaigsuunan. Magpalit tayo ng regalo mga kaigsuunan. Sobrang uhaw na ako mga kaigsuunan kapag nakita ko ito mga kaigsuunan. Medyang oras na ako naglibot-libot dito kaya hindi ko pa rin nahanap yung hinahanap ko. Kaya nagtanong na lang ako ni Kuyang Gwapo. Sabi ni Kuyang Gwapo nasa second floor daw. Kaya inakyat ko ito sa second floor. Sumakay ako ng hagdan na dumadagan. Pagdating ko sa second floor, ito na, nahanap ko na yung nahanap ko. Ito, school supply ba? Nandito lang pala yan. Pagpasok ko, may gwardiya na maharang sa akin. Ayan napagandang gwardiya na yan Nagmamadali ako lumakad mga kaigsuunan kasi ang sama ng tingin niya sa akin mga kaigsuunan. Kaya ito na, pumipili na ako ng papalitin ko mga kaigsuunan. Nagpatulong naman ako kay ating gwapa kasi mahirap talaga hanapin yung hinahanap ko. Bata kasi ang nabunutan ko kaya nag-request siya sa akin ng coloring book, sketchbook at saka color pen. Kaya ito na, nahanap ko na lahat. So ayan na, binaran ko na lahat sa cashier mga kaigsuunan. So total yan lahat mga kaigsuunan, 190 plus. So ayan 192.55. So nandito naman ako sa mga display ng mga chinilas at saka mga sandals mga kaigsuunan. Ito parang bagay talaga sa akin to. Mas lalo na to, sobrang bagay sa akin to. Hinahanap ko kasi yung Manjaro kasi wala dito, naubusan daw ng stock. Ganda dito
Meron mga nangharana dito mga kaigsunan, sumbrang nindot ang tigog mga kaigsunan. Na-amaze ako sa kanyang tigog mga kaigsunan. Ayan o, paminawan ninyo. At sa isang iglap mga kaigsunan, meron ako nakitang isang magandang babae na nakaputi, nag-iisa, kulot ang buhok. Ito siya. Sobrang ganda mga kaigsunan. Ayan siya. Oh yeah, oh yeah, Gaatbang lang talaga kami mga kaigsunan. Gusto ko sana siyang doolin. Kaya parang meron siyang hinihintay. Kaya wag na lang. oh yeah. Ayan na, umalis na siya. Oh, nakakasad. Amping ka diha, baby. Asa ka man mulakaw. Amping ka kanunay. Oh yeah, oh yeah, yeah. Sobrang nakurat ako mga kaigsunan kasi nandito pala siya sa likod ko. Ayan oh. Nagsha-shopping pala siya mga kaigsunan. Gusto ko sarang samahan. Wag na lang. Dito lang ako sa games mag-standby. Wala, ni Cardo Dalisi ang buing oh. Nangatang na ako ng mga sasakyan mga kaigsunan kasi pauwi na ako kasi sobrang kakapoy na mga kaigsunan. Ayan oh. At dito na rin natapos yung walang kwentang video natin.